Hello guys, shout out sa ating mga viewers dyan guys. Ito pala yung 500 mm 3-core 500 mm termination. I-connect natin to sa 3-way RMU. Ngayon yung ginagawa natin, magpa-file tayo para i-remove natin yung yung semiconductor. Remove natin yan. Kailangan i-file natin para hindi masugatan yung SLP sa loob. Yan, napakatrabaho yan guys.